For today's video po ay mag-share po ako ng isang home-based job na kung saan pwede kang kumita ng 268 pesos per hour. So kung magtatrabaho ka or gagawin mo itong home-based job na ito ng 8 oras ay pwede kang kumita ng 2,144 in just one day. Okay? At ang maganda po dito ay flexible ang oras. Ikaw mismo ang magpa-plot ng sarili mong schedule at isa pa ay hindi mo kailangan ng laptop or desktop dahil sa cellphone lang at earphone ay pwede mo nang gawin itong home-based job na ito. So, pwede kang mag-part-time or mag-full-time. So, stay tuned lang po sa ating video tutorial ngayong araw na ito dahil ituturo ko sa inyo paano tayo makakapag-apply sa application na ito. Ito po yung mobile app. So, pwede mo siyang i-download sa Google Play Store or kung naka-iPhone ka naman, ay pwede mo siyang i-download sa App Store. So, ang pangalan niya ay Palfish. I know meron ng mga nakakaalam sa mobile app na ito. So, para po sa mga hindi pa nakakaalam, ang trabaho po dito ay magtuturo ka ng English sa mga students. Okay? So, mix siya. Merong bata or meron ding mga matatanda na tuturuan. Alright, so ang rate dito is 268 per hour po. So, para makapag-apply ka, actually madali lang naman kasi hindi sila nagre-require ng laptop or ng desktop. Basta meron kang cellphone at internet ay pwede ka nang makapag-apply. So, i-open natin yung app. Dito, pag-register mo ay kailangan nila ng cellphone number and then magte-text po sila sa inyong cellphone number for the verification code. So, ganun lang po kasimple mag-sign up. Alright, so this is the application. Pagka-sign up mo dito kay Palfish, ang una mong gagawin ay kumpletuhin yung information mo dito sa iyong account. So, itatap mo lang itong complete information. Sobrang importante to na makomplete natin yung information natin dito dahil dito magbabase yung magiging students natin. So, syempre, titignan nila kung ano yung info ng isang teacher bago kanila i-book. So, FYI lang po, itong si Palfish ay isa siyang booking system. So, para siyang Grab, halimbawa, ikaw ay driver, so ibubook ka ng rider. So, ganun din itong si Palfish. Yung student ang maghahanap po ng teacher. So, kapag nagustuhan nila yung iyong profile, ay ibubook ka nila as their teacher. Okay? So, itap lang natin itong complete information. Dito ay kailangan ay totoo po lahat ng ilalagay natin na information. Okay? So, lagay mo lang dito. Ito yung basic information about yourself, full name, gender, birthday. And then dito naman ay kailangan mong maglagay ng text intro. So ito yung introduction. Introduce mo yung sarili mo, your education experience, awards, and kung meron kang mga teaching certificates. So simple lang naman at maikli lang dahil 100 words lang po yung pwede mong ilagay dito. And then dito naman sa audio intro, sobrang importante tong audio intro dahil bago ka i-book ng isang estudyante ay papakinggan nila yung pronunciation mo, kung paano ka magsalita ng English. Okay? Dito ay 30 seconds lang po yung hinihingi nila na introduction. So, I suggest na mag-practice ka muna bago ka mag-upload dito or mag-record ng audio intro mo. At pwede ka rin mag-search sa Google ng mga voice intro or text intro sa pagtuturo online. So, meron po mga sample doon and then na-edit mo na lang siya at gagawan mo lang or paiikliin mo lang siya. And, ayun nga, kailangan maganda yung boses mo dito, yung pagkaka-pronounce ng mga words. And then dito naman ay lalagay mo lang nationality mo, started teaching in
residential address, and kung meron kang teaching certificate. So, sa mga ganitong nature po ng work, online teachers, ay meron silang mga tinatawag na TESOL certificate. So, ako, nanggaling ako ng 5-1 Talk, actually ay ko-complete na sana ako ng TESOL noon dahil libre po ang TESOL sa 5-1 Talk. So, hindi ko siya na-complete dahil umalis na din ako kaagad sa company na yon. So, dito, kung meron kang teaching certificate, TESOL, TFL, and Teacher's Qualification Certificate, ay i-upload mo lang dito. Siyempre, kapag mas marami kang certificate, mas marami kang magiging student. And dito naman, kung meron kang education and working experience. So, sa education po ay lalagay mo lang dito yung highest level na natapos mo. And then, dito naman sa teaching experience or working experience, so, ganun din, lalagay mo lang kung kailan ka nag-start magturo at anong company. So, katulad ko, nagturo ako sa 5-1 Talk last year, 2019. So, pwede kong ilagay dito yung aking working experience. Siyempre, kung wala kang certificate at meron kang working experience, plus din po yun kung meron kang working experience. And then, dito ay maglalagay ka ng account for salary. So, dito po ay nagpapasahod po sila gamit ang Payoneer. So, kung wala kang Payoneer, ay pwede kang mag-download ng Payoneer app and then mag-sign up ka lang doon. At doon po papasok lahat ng sahod mo. So, pag okay na, i-click mo lang itong submit. After mo makumpleto yung information mo dito kay Palfish, ang next step na gagawin natin ay yung application. So, dito na tayo mag-a-apply. I-click mo lang itong application. Actually, madali lang po talaga mag-apply dito kay Palfish. So, ito yung company profile. So, basahin nyo na lang po yan. Payment dito is approximately 180 pesos to 268 pesos per hour. So, ako po, nung nanggaling po ako sa 5-1 Talk, ang rate ko po doon is nasa 120 pesos lang siya per hour. So, starting po doon is 100 pesos. Minsan may mas mababa pa sa 100. So, lahat ng mga trainings, ina-attendan ko po doon. Kaya, kapag umattend ka ng training, ay napopromote yung rate mo na dadagdagan. Pero, maliit lang. Nasa 10 pesos, 5 pesos, ganyan. Pero dito kay Palfish, ay mag-start ka ng 180 pesos. So, malaking bagay po siya. At ang requirements po dito is mobile device with good performance. So, ibig sabihin ng with good performance po ay kailangan ay medyo mabilis-bilis yung RAM ng cellphone natin. And stable and fast network connection, syempre internet, at noise cancelling headset. So, kailangan kung bibili po kayo ng earphone or headset, kailangan noise cancelling po siya. Pero kung hindi naman maingay sa environment ninyo or sa bahay ninyo, okay lang. And for Filipino teachers, kailangan neutral accent po tayo. At kailangan din ng teaching certificates, TESOL, TFL, or teacher's license. So, kung wala ka pa nito, ay meron pong mga nag-o-offer online. Magko-complete ka lang. Or, katulad nga nun, sa 5-1 Talk, ay nagbibigay sila ng libreng TESOL certificate. Pero, syempre, kailangan pa mag-apply doon para makakuha. So, pwede po kayong maghanap online kung saan ka makakakuha ng TESOL certificate. And, kailangan po dito ay you need to open at least 7 time slots within 5:30 p.m. to 9 o'clock p.m. Bakit? Kasi, itong oras na 5:30 to 9 p.m., ito yung peak hours nila na kung saan marami pong estudyante. Okay, so kung okay lahat sa'yo, itong requirements na ito ay maglalagay ka lang dito ng available time mo for class. Itap mo lang yan at pipili ka dito kung kailan ka available Monday to Sunday. And then, itap mo lang itong apply kapag ready ka na for the next step. So, kapag tinap mo yung apply, ay ibig sabihin, magpo-proceed ka na sa next step at
mag-email sila sa inyo kung ano yung next step na gagawin ninyo. Alam ko meron pong demo lesson or demo teaching dito kay Palfish. If you are planning to apply as an ESL teacher, I suggest na manood po muna kayo sa YouTube kung paano ba magturo. So marami pong nag-upload or gumagawa ng vlogs, ng videos, mga tips kung paano ka makakapag-apply sa ganitong company, paano ba mag-start, ano ba yung mga kailangan. So ako, i-share ko na lang din sa inyo yung experience ko about sa pagtuturo ko dito sa ESL or online teacher. So, dati online teacher po ako ng isang company at ako po ay hindi graduate ng teacher. Graduate po ako ng entrepreneur pero pinili kong mag-online teaching kasi isa akong full-time mom na stay at home. So, naghanap ako ng mapagkakakitaan at nakita ko yung online teaching na madaling mag-apply sa ganitong company kasi gusto ko rin sanang mag-virtual assistant kaso hindi ganun po kadaling mag-apply as a virtual assistant. So marami ka talagang dadaanan at kailangan mo rin mag-training, ganyan. So dito sa online teaching ay na-encourage ako sa mga napapanood ko sa YouTube na mga mommies na nag-apply as ESL online teacher. So, nag-try po ako at as a beginner, I suggest na mag-apply kayo sa mga company na nagbibigay ng free trainings. Kasi ako, dalawang company yung pinag-applyan ko before bago ako makapasok sa 5-1 Talk. So, na-decline ako sa dalawang company na yon. Actually, malapit na ako mawala ng pag-asa nun. Pero, ayun, nag-try ako kasi napakaraming ESL company dito sa Pilipinas. So, nag-try hanggang sa nakita ko si 5-1 Talk. So, dun sa dalawang company na yon ay hindi ako natanggap dahil nga wala akong experience sa pagtuturo. So, medyo hindi ko alam kung paano ba yung demo teaching. So, pagdating sa demo ay bumabagsak po ako. Okay, so bago kayo mag-apply sa ganito ay manood muna kayo sa YouTube kung paano ba makapasa sa mga demo teaching. Ayan, so marami pong video sa YouTube. And ayun nga, kung merong free training, actually ito si Palfish ay maganda siyang company kasi malaki yung rate talaga at hindi siya nangangailangan ng laptop or desktop. Ako kasi before po ako mag-apply as home-based teacher ay nagpundar muna ako ng gamit, nag-invest ako ng laptop, ng headset kasi kailangan yon. So kung mag-start ka kay Palfish, kung ikaw ay meron ka namang TESOL certificate, kahit cellphone ay pwede ka nang mag-start magturo dito kay Palfish.